Hello mga kalablows, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ulit sa Norris Turparan para naman sa panibagong food trip. So actually pumunta tayo dito last year and talaga namang sobrang sarap ng mga nakain natin dito mga kalablows. Dito lang po yan sa Norris Turparan, located at Tuburan, Ligao City. Dito tayo ngayon para itry ang bagong offer na pagkain ni Norris Turparan. Welcome sa Turuparan Norris Restaurant. Sa Turuparan, may paraan. Welcome sa Turuparan Norris Restaurant. So, ito yung mga itusan namin na pagkain dito mga kalablows. And later po, aalamin natin yung mga pangalan nito, mga bago nilang ino-offer na pagkain dito sa Norris Turparan. Actually, kung mapapansin nyo mga kalablows, si tsura pa lang. So, napakasarap na nito. So, may mga papusit, mayroong ano pa to, may parang barbecue, then mayroong, ito may pansit dito na talagang punong-puno sa sahok sa ayan. This is the manok Turparan. And this one, Pansit Turuparan. Pansit Turuparan. This is the kare-kare bolalo. Kare-kare bolalo, Pansit Turuparan. Kare-kare lechon. Kare-kare lechon. So this is kare-kare lechon. This is kare-kare bolalo. Ayan, kare-kare bolalo. Tapos chicken Turuparan. Yun. And Pansit Turuparan. This is the budol bilao. Yan, budol bilao yan mga kalabidabs, no? So, super yummy. So, mayroon ditong paitlog maalat, mayroong itlog maalat, mayroong kamatis, mayroong talong. Ano ba to? So, may chicken ano to? Chicken inasal. Tsaka ito, liampo. Ayan, may liampo, tsaka may pusit. May pusit. So, yan yung mga itatry natin later on mga kalabidabs. So, aside doon sa masasarap na food, kilala din si Norris Turparan sa kanilang mga masasarap na drinks, no? Mga refreshment, coffees, mga mga wines, and etc. So, ito naman yung kanilang cucumber juice. Yan. So, very refreshing to. Siyempre, kailangan naman na mayroon tayong mayroon tayong pa-juice kapag kakain tayo para hindi tayo mabulunan. So, ito ko naman, very healthy, no? Very healthy yung mga ganito kasi yun na nga, nutritious din yung juice na to. Ayan. At saka ito din ang isa sa mga favorite juice drink na madalas ko talagang lantakan din kapag pumupunta ako sa mga Hepa Street. Kasi yung mga kinakain ko talaga mga kalabid, actually mga pang mga karinderya. So pag mga ganitong food vlog na nakakatry nito mga food. Kasi because I'm a poor person. Ito talaga, pero ang rich kid dito talaga, yung medyo social talagang kasama ko dito mga kalabid. Ay, ito si Vane. Yeah, anak mayaman niya. Tsaka ito si Angel. Si Angel. Ang dami kong pangalan na. So ayan mga kalabid, so, napakasarap ng mga pagkain mga kalabid. So talaga excited na akong matry yung kanilang mga pagkain dito, talagang wapak. So ito pa pala madam mga kalabid, may pahabol pa. Ito naman yung kanilang manok barbecue burger. So yung manok barbecue burger nila, mayroon silang pa-chicken. Kakainin niya. Wow, very perfect. Very perfect. So, ito na mga kalabidabs. Ito na hinihintay natin na food trip, no? Ito, magmumukbang na tayo kasama, of course, yung ating mga Bicolano vloggers out there. Ito po yung mga itatry natin ngayon. So, ano pang hinihintay natin mga kalabidabs? Tiki Mancha! So, ito mga kalabidabs, aside pala sa bagong launch ng atong mga itong mga food na ito na ating kakainin, nagse-celebrate si Norris Restaurant ng kanilang 4 years anniversary. Ayan. So, aside po dito sa Turuparan, yung mga pinakita namin na pagkain ngayong tanghali, ito din ay ilo-launch doon sa kabila, pero nauna na po siyang ilo-launch dito sa
Turuparan. Pero magiging available din to lahat ng pagkain na to doon sa Norris Restaurant. Yung kanilang tagline doon sa Norris Restaurant ay basta sa Norris, no worries. Pero pag dito sa Turuparan, basta sa Turuparan, may paraan. Diba? May paraan. So, actually dito kasi mga Kalabidabs, meron din dito bar. So, pwede dito mag-chill, kanta-kanta, inom-inom, no? So, open din po sila dito. And, aside po dun sa kanila masasarap na drinks, of course, nag-offer sila ng mga masasarap na food. So, yung foods dito, hindi dito uso ang doyet. Hindi uso ang doyet. Actually, si Drawing is mga Kalabis, pumayat siya dito, tataba ulit siya dito mga Kalabis. Sa sarap ng mga pagkain. Norris Turuparan. So, let's start our food trip. We will try this sabaw. Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. So, bago ako mag-rest, itali ko muna yung pansit kasi masarap daw to. Pansit mga Kalabidab kapag mainit. So, yan, ilalagyan natin. So, dapat may technique ka lang inigyan. Ganyan. At talaga nakakasarap sa pansit ay ang buto ng kalamansi. Kailangan Sila pa yung very perfect. Tapos ang paghalo ng pansit talaga, ganito, natutunan ko ito sa pagpunta ko ng Japan. tutorial. Oh, Japan! Kailangan daw, ginaganon muna siya. Okay. So, titikman muna natin mga Kalabidabs ang pansit. Ang sarap ng pansit. Ito na yata mga Kalabidabs ang isa sa pinakamasarap na pansit na natikman ko sa buong buhay ko. Buong buhay mo? Wow! Yun daw ang magpapaliwanag sa Sobrang buhay mo. Kasi mga Kalabidabs, tama yung paglagay ko ng kalamansi. So ayun mga Kalabidabs, tapos na natin kainin yung pansit. So napakasarap ng pansit nila mga Kalabidabs. Talagang yung lasa ng pansit nila ay walang katulad. Sabihin ni ate isa-isa yung mga pangalan ng ating kakainin. Okay. So ito yung una, ito ang tawag dito ay dito ka dito. Budol Bilao. This is the Budol Bilao 3. Okay, Budol Bilao 3. Ito yung kanilang manok barbecue burger. Kare-kare. Kare-kare lechon. Then Kare-kare mo. kare-kare bolalo. Paksiw. Paksiw pata and manok Turuparan. Okay, so ito po mga Kalabidabs yung si Ate Han. Of course, kung pupunta po kayo dito, isa po talaga sa front line ng Norris Turuparan si Ate kasi sumasali to sa mga pageant, di ba? Ay, hindi ba? Yes. Sige po, thank you Ate. Ikaw So yun po, grabe, sobrang sarap ng mga pagkain. So, ano pang hinintay natin? Lantakan na natin to. And let's tikimansan! Tikimansan! Oh, oh! So, ang last natin at titikman mga Kalabidabs ay yung kanilang burger. Wow! Yummy! Ang sarap ng burger. And yung burger nila, walang kapareho. Yummy. So, yummy. So, ayan mga Kalabidabs, katatapos lang namin kumain. So, nakita nyo yan? Simot na simot. Kasi ganun po kasarap yung mga sinerve na pagkain ni Norris Turuparan. So, yung mga na-try po natin kanina mga Kalabidabs ay yung mga bago nilang ino-offer dito sa Norris Turuparan. Pero, according po sa may-ari, magiging available din po to doon sa Norris Restaurant. Okay? Available din po siya doon sa Norris Restaurant, yung pinaka-main nila na nasi-celebrate ngayon ng 4 years anniversary. Ayun. So, ngayon mga Kalabidabs, based
based sa aking taste buds, ayan, based sa aking taste buds, halos lahat po talaga ng kanilang excuse me, lahat ng kanilang in-offer ay talaga namang masasarap. Especially yung the budol, yung budol na ano nila, ino-offer yung budol, yung kanilang mga yung kanilang kare-kare, yung manok turuparan, yung kanilang paksiw, yung kanilang burger, ang sarap. At isa sa pinaka-nasarapan ako mga kalabidabs, no? Of course, syempre masasarap lahat ng mga ulam, lahat ng mga sinerve nila. Nagustuhan ko talaga yung kanilang pansit turuparan. Aside doon sa kanilang pansit negra, so pansit ba to yung pansit nila dito? Pero iba yung parang alam mo yung lasa niya mga kalabidabs is mga parang I think may compare mo siya sa mga talagang malalaking restaurant, no? I don't know kung anong ginamit nilang pangpasarap doon, pero talagang sa lahat po ng pansit na natikman natin, no, sa paglilibot natin sa iba't ibang lugar dito sa Albay, isa na po sa pinakamasarap na natikman kong pansit ay yung pansit turuparan. Dito po yan sa Tuburan, sa Norris Norris Turuparan, located po dito sa Tuburan, Ligao City. So far po, even yung kanilang juice, yung kanilang cucumber juice, sobrang sarap mga kalabidabs. And talagang pag natikman nyo po ito mga kalabidabs, makakalimutan nyo yung mga diet. Yan, makakalimutan yung mga diet yung mga kalabidabs. So, ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo dito sa Norris Turuparan, located po sa Tuburan, Ligao City. So, sobrang sarap mga kalabidabs, and talaga naman even makasama, kung makikita nyo oras naubos po yung aming kinakain. Yan, maraming salamat po kay Norris Turuparan sa talaga namang napakasarap na mga menu na nilabas nyo ngayong tanghali. So again, kung gusto nyo po matry yung mga kinain namin dito sa Norris Turuparan, punta na po kayo dito. Talaga namang hindi po kayo magsisisi sa inyong mga gagastos at gumastos kayo ng bonggang-bonggang mga kalabidabs. Sulit na sulit po ang inyong kain dito sa Norris Turuparan. Tahan po namin ang lahat na samahan kami na i-celebrate ang anniversary ng Norris. Try nyo na ang budol bilao ng Norris Restaurant Turuparan. Kamayan, kambingan, kainan sa Norris. Dito sa Turuparan, may paraan. Basta sa Norris, no worries. Dito sa Norris Turuparan, may paraan! So maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa aming food trip. Dito lamang yan sa Norris Turuparan. So maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa aming masayang food trip. Of course, kasama yung ating mga Bicolano vloggers. Yan, maraming salamat Norris Turuparan sa napakasarap na pag-trip. Thank you so much. At kung bago pa sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pinitin ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. And also, please do follow me on my other social media account. This is Bon James T, a vlogger. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.